to my channel. It's me again, Juvy, and today's video I'm gonna be doing a demonstration on how I put my Indian clay mask here. This is the Aztec Indian clay mask. In the beginning of this video, you already saw how I mix the clay or the mixture of this clay. Sabi sa instruction, it should be equal part. You can use either water or apple cider vinegar, and in this time, or in this video, I used the apple cider vinegar. So ito yung itsura niya. Baho, may amoy siyang vinegar. Medyo nababahuan ako. Yung maasim na amoy. So let's see. Marami nang naggawa nito, pero actually this is the first time that I'm gonna be trying out this mask. Actually matagal na sa akin itong mask na to, pero ngayon ko lang siya magagamit. And by the way, this brush is from Omenez Beauty. You can purchase it on Omenez Beauty. Just visit their shop on Lazada, Omenez Beauty, and their Instagram account at Omenez Beauty. Ito. Apply ko na. Sabi sa instruction, you will feel pulsate, or parang yung nanginginig-minig yung face. So let's just try. I'm just avoiding my eyebrows and my eyes. Kasi I got pregnant, diba? So, kakapanganak ko lang. Kaya, hindi ko siya agad nagamit. Kaya, ngayon nakapanganak na ako. Let's try this na. Sa instruction, you can wait 5 minutes pag you have sensitive skin, and normal to combination skin type is like 15 to 20 minutes waiting time. So let's try muna ng 5 minutes waiting time, and then I'll get back to you. Tada! Medyo natutuyo na siya, tapos tight siya. Ang hirap ng salita. Yan, ganyan. So, dahil maraming natira, kita natin. Yung tira-tira kay dati. Ayan. Hello, Dasan. Film kami nito. Harap ka nito. Para pogi ka. Daddy din. Opo, si Daddy din. Para pogi, Daddy. Ayaw ko din. Ayaw ko din. Oh, hindi to pwede sa'yo, baby ka pa eh. May daddy? Daddy din. Baho to. Gusto ko. Is pogi. Pogi yan? Hello, Mommy? Hello. Hello. Huwag ikaw kulit, ha? Lalaglag yung camera natin. Wala naman. Wala naman, Mommy. Alin? Ayan o. Wala. Ano nang wala? Ayan o. Wala yung camera. Ano yung cellphone? Cellphone yung camera. Daddy din. Opo, para pogi, Daddy. Wala pugit, Daddy. Opo. May kikilit. Iyak. Iyak? Mahigo na, Daddy. Dito? Opo. Kanti lang nga. Opo. Bangog. Naubo ba ako kikila ni Dad?
Hindi, bango. Ah, bango. Eh, ba't ubo ka? Kutsara. Hmm? Kutsara. Bakit makita na yan? Ganyan ka. Ayan. Naka 5 minutes na yung sa akin. Medyo natutuyo-tuyo na. Si daddy kakatapos ko lang i-apply. Ano? Anong feeling? Parang simentado mo. Hindi nga ako mata. Parang simentado. Basically, parang ganun nga. Parang nakasimento. Yung kay daddy, kinapalan ko. Kasi makapal yung face. Placemento. Opo, parang simento. Tapos sa akin, manipis na ngayon. Placemento Medyo ito, nag... Daddy. ano na siya. Natutuyo na siya. So, naka 5 minutes na ako. Siguro gawin ko pang mga 5 minutes pa. So, total, total 10 minutes sa akin. Kidali siguro i-max natin ng 15 to 20 minutes. Kasi makapal yung mukha. Ayan. Tapos mararamdaman mo na dry na talaga siya. Pag talagang matigas na talaga siya. Ayan. Ayan. May istorbo sa likod. Hi, Dos! Hi. Ayun. Sa akin, mga... Yan, naka 10 minutes na yung sa akin. Sa'yo, 5 minutes. Ayan. Tapos nararamdaman... Hello! Nararamdaman ko na yung pag-pulsate. Yung parang gumagano. Parang, yung pag-pulsate, yung parang humihigpit. Nagta-tight yung face. Ikaw. Wala kang kare-reaction. Eh, hindi ko magalaw. No. Hindi mo magalaw. Parang mabibitak yung mukha ko. Actually, bitak-bitak nga siyang ano. Okay guys, ayan. Naka 15 minutes na ako. Mag-wash na ako ng face. I actually felt yung nagpapalsate. Yung sobrang parang masikip or nagtatight talaga. Yung sobrang, parang feeling mo nag-shrink and lumiliit yung mga pores. Ayan o, sobrang tight niya kasi tuyo na eh. Ayan. Mag-wash lang ako, tapos after ko mag-wash, ikaw naman. Kasi 20 minutes sa'yo. Okay? I'll be back later. Mag-wash lang ako. Wash to ng lukewarm water. Ayan, nakapag-wash na ako. Tapos ito nga, sabi nga dun sa instruction, mamumula-mula yung face. So, ito nga siya. Medyo namula-mula yung face ko. So, pupunas na ako ng face. Gamit ko lang ng facial tissue. Sige natin nagwa-wash pa ng face. Ang sarap ng feeling pimples ko. Sana gumaling. So, ito. Yan, normal yung pag-redness ng face na mawawala daw yan mga after ilang minutes. So, yan. Ang sarap ng feeling. Sarap. Ayan. I don't know if ako lang to or talagang medyo nangati yung dito ko. Dito lang naman. Hindi ko alam kung bakit nangangati. Medyo namula na talaga siya kasi kinamot ko na siya. Medyo nangangati-ngati siya. So, ayan. May mapulang-pula yung face. I'm just waiting for Daddy na matapos siya maghilamot. So, ayan. Mamula yung face ka. Oh my gosh. Ayan, we're back. Ba't sa'yo hindi namula? Oo. Sa akin namula. Pero normal daw yung ano yung namula. Ba't saan hindi? Ewan ko sa'yo. Hindi, medyo naman. Medyo konti lang. Medyo lang dito. Ewan ko. Sa akin pulang-pula. Pero sabi dun sa instruction, after 30 minutes mawawala naman. So, ayan. Anong verdict mo? Okay naman. Sarap sa pili. Ako, malambot siya sa fest lock. Pero nangati yung dito ko. Ewan ko kung bakit dito ang pangit mo. Ewan ko kung ba't dito lang nangati ako. Pero wala na. Kanina lang. Ikaw. Wala naman na natin. Feeling fresh ka pa? Feeling malinis? Sarap. Feeling malinis. Parang galing sa putikan. Tapos, Nag-wash ka. Ayun. Feeling pogi ka na ba?
Pogi mo talaga. Okay. Nagkakalokohan na tayo. Sige na. Ayun. Wala naman tayo nagawa sa video na to. Naglagay lang tayo ng mask. Ayun. Salamat sa panonood. Kahit naglagay lang tayo ng mask. Ayun. Thank you for watching. And then, if you enjoyed and natuwa kayo sa amin, please like this video, leave any comment, and subscribe to our channel. Thank you for watching. See you in our next video. Bye-bye. Pangit naman.